Mr. K Production, Valentine Productions. Isang laban sa lahat ng bumabanat sa amin. Nagulat ka pa, halika sa tingin, wala akong patalingon. Itaking ibabaon, pagputok ng mga rima, malakas na sa mayon. Ilabas ko sa kahon ang mga sandat, ang mga patinig at katinig, mga pamatay na letra. Salitan payak lang para yung maintindihan sa iyong mga bangungot, mga titig ay gumapa. Oh yeah, nandito na naman, sama-sama na naman kami sa isang bagsakan. Nabunsugalang nga pala at muling bumabalik sa eksena. Ako ba'y na-miss nyo? Haha, mateka muna. Ilocos Music Artist Society, ang bagong palasa sa tenga ng mga kawanabing. Pero teka, mag-isip na muna. Kasi tangi na, bobo ka ba? Bago ka pa tumura, uunahan na kita. Bago ka pa tumura, hindi ako nagbabanta para lang ikay matao. Isang bangka na nagtangka, nawala sa pagpalaw. Tanatako'y buong buo, handang makipagbuno. Pero bakit yung sa'yo walang dating banong-bano? Kumanda sa pagbayo, pag nagbago ang anyo. Anghel ako ang titignan, pero ang utak ko'y demonyo. Anong akala mo tol na kaya mo kami? Tarantado ka ulul at asa ka tangi. Kahit na ipagpilitan mong gawin ang gusto mo, utak namin ay malawak, di maugusto. Kung di ka makaintindi, iuntog mo sa pader. Yung mukha mo di naman kaya ikaw ay magbalin. At aminin na kasi na wala ka ng gamot sa iyong katangahan tol, wala ka ng sagot. Sagrado mga rima ko, hindi mo masangga. Kahit gamitan mo ng mahika, tiyak burado ka. Babango kayo sa akin, kaya wag yun ang pilitin. Wag yun ang hitayin na ako ay galitin. Kasi mga liris ko parang banal na hiyas. Hindi nyo na kayang akyatin, parang bundok na Himalayas. Kaya sa huling bersikulo, sasabihin ko, wag yun ang balakin kung walang disikulo. Isang bagsakan na naman ng nagaganap, ginawa para kayong mamulat at buksan ng mga puta. Sa bawang magbigkas ng mga salita, dito nyo makikita ang persa ng matatagaling sa hilaga. Sa larangan na ito, hindi na kami pahuhuli. Babanggain na sa amin ay umaapi, hindi na uubusan ng mga kataga. Kasi kami ang mga makata na pinagpala. Di mo ba nakita na kami pa rin pinakamalakas at hindi mababaklas at hindi umaatras? Mga sintebaran namin tisapon sa inyo ungas. Kaya wag na kayo mag-angas, baka kayo ay mahambas. Mga letra namin ay wagas, hindi kayo makakaiwas pagkat ito'y armas. Grupo mo magwawakas, mga dilan nyo bulol. Di kasi munang maigi kapag ako ang siyang nagalit at ikaw ay magyayari.